Si chat pa, di? Hello. Yes. Low tide. Anong pangarga ni mo ulit ate? Ano to? Sadali, anong pangarga ni? Hi. Ano nga po ang Anong pangalan pangalan? nito? Ano nga ba pangalan nito? Anong pangalan daw dito? Ano po? Agoho Forest Research. Ah, yeah, go. Okay, go. Hello! Hello tayo! Hello. Hello. Bumaripiki. Pichos. Mayroon ang duwang kurang. At time teka. Grabe si Marimina. Karo mahuhulog oh. Sa bus ka na ako. Woo! Woo! Grabe naman! Bakit si Ma'am? Grabe. Sige, sige, dali. Sige, go, Marimina. Go, go. Abante, abante. Hoy. Oh, dali, picture, dali. Wow. Wow. Okay. No, okay, what's that? Welcome to Agoho. Anong ba ganit pangalan no? Agoho po. Agoho ano? Forest. Forest, very good. Good job. Thank you, welcome. Woo! Wow, welcome to picture. Thank you, Mother. Ay, against the light. Daddy, picture! Oh, daddy. Ah, hindi, against the light. Talaga. Oh, picture. Wow. Ay, bilis ah. Wow, galing naman yung tuwa nila. Okay. Oh. Wow, kaya nga eh. Ganda oh. 1, 2, 3. Mali naman, ganda. Pero may outlet doon na may ano ha? Ang outlet niya dagat yun eh. Na parang nasa ilalim yung underground niya na dadaanan. Ano ho? Gusto ko subi. Sige na. Diyan. 1, 2, 3. Yeah. Ate! Achos! May nag-udo! Pero may nag-uunda. Ito so, honey. I'm home, honey. Wow, tamo. Di ba, hindi kaya ito kagatin tayo nito? Wow, yan ang honey bee. Yun oh. Wow. Marami doon. Very good. Oh, pat pala rito oh. Ang dami yan oh. Wow.
Galing. Ayan ang maasim na hangin. Yan ba yung maasim? Oo, yan ang maasim. Nagpapabili si Pul ng tatlo eh. Uy, maasim mo. Mamaya pupunta tayo. Ayan, yung mga lumili pa tayo. Kaluwapit dyan. Oh, sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tinawag nagmanoy. Manoy! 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 Peter! Ganun ba kaya Manoy? Peter! Lolo, dito. Manoy! Manoy! So ito ang... Wow! Uy, video to ma! Ichos! Hello! Kan, do, man, man, pag-do. 1, 2, go! Malayo. Alrighty, one. Wow! Oh, ito, ganda pa. Ano itong ba? Ang ganda ng bahay niyo, no? Oh, ganda ng mga puno. Di ka naman tigdi makakalao. Ha? Okay. Balik daw. Balik daw. Dito raw ang daanan. This way, swimming pool. Papunta naman swimming pool yun eh. Ay, may yellow butterfly na naman. Hey, mama. Hello. Ulan. Alam mo, ano dito, maganda pag mag-order. Oh, hindi ba, ano yun sa laog na medyo, Anong ano, orange? parang orange din, ano? Orange sir ang tama, ang apple. Ang dami pa rin mga bisna, no? Ooh, honey, I'm home. Daming honey, ah. Yan ang gawa ng mga honey rito. Galing yan. Gabi, oh. Buti hindi nangangagat. Yan? Aray ko! Isus maluway. Isus maluway. So ito nang dami pa pala doon. Sandali. Sandali man, dami pa pala rito. Don't disturb the bees. Ayan. Ayan o, dami pa rin o. Wow. Wow. Hi, Renz. Chit! Ano yan, ma? Ay! Diyan ka, ante. O, sige, kung ano mo siya, hindi mo. 1, 2. Saan ba? Saan yung honey? Honey, I'm home! Oh, ganda naman rito. Oh. Opo, opo. Nagkati. Nagkati. Nagbahay ka akal ah. Yeah. Angkel hindi yan, angkel na ano. May stabilizer. Dai ko. Pwede ko kayo, pero... Okay, let's go! Wow, ganda naman dito. Yung kami maniman Oh, sige, pagkukuha ko mo. Sige lang, lakaw lang. Wow! Nakabigyo pala kita. Ganda naman ako, no? Wow. Kaya nga, kinukuha na ko nga eh. Wow! Ano ba ito? Ang dahon. May dala kang nahon. Pagbabalik-balik ka niya, kaya ko niyang pinakayo. Uy, mautukaw kami. Yan ang profile. Ma, Ang property. Wala una pala ito din. Ha? Takula una pala ito. Ito iba pa sa duman. Alam mo ito mo ano? Duman sa turin manigigi. don't disturb, sabi don't disturb. Babaligyan na mga sound na Oh, kasi may disturb mo yan. ito sigarilyo. Nung araw, pigigibo ko ini Coca-Cola. Gusto mo mag-share, ano? Meron dyan. Maganda ang share dyan. Kaya nga, Hindi na kita mo? Oh, yan ang butika sa Uma. Butika sa Uma.
May mga bulong. May mga ano, mga Hi kuya. Ang isang rapa, hindi ko lang unang kanin. Yung mga buyod. O muna, bibiling. 1, 2, 3. Uy, gwapo. Ano yun? Ano ito mga sirao, mga tilapia ho? Ano man, may mga sa naman. Oh, mabanwit ka dyan, mga ano. Yan ang pukot sa mga ano ito, buyod. Abo yun. Pag ma-order ka digdi, dyan makura. Ito naman mga ano. May mga buyod dyan. Tilapia ho, duman ho. Ayan o, sa sira o. sira oh. Wow. Dahil flowing ang tubig. Kaya nga eh. Dahil kigastos ni Gigi. May problema sa balon-balon ni. Dito kami ngayon sa Prito Diaz Park. Malasisi yan. Video ko. Video ko. Manamida. So, hi. Hi. Ama, anong ulam natin? Ay, si Uncle Paul po. Don't Dito, bother me. Piling Paul. Ay, Uncle, kain na po. Ma, Kain na. piling mo naman ang picture mo eh. Serious yan sa pagkain. Ayos mo nag-wi. Kaya pa rin? Papunta na si Manoy Baby dito. Papunta si Manoy Baby, di may motor siya, magmumotor Dahil siya. mo ba? Mahil mo Paul? Mahil mo Paul? Ayan o. Hello. Hello! Ayan. Masal na baga o. Masal na po. Hi, si Inso. Ito pala kay Carl. Manoy. Say hi to Paul daw. Hi, Paul. Ano? Kaya yan. Ay, ingit ka kami. Happy kami dito. Kami kaon. Angol. Ango. Inso. Kinunot. Uy, kinunot pa. May kinunot. Ano? Si Marie Bibenday lang o. Hello. Train lang. Iba-ibang bansa. Okay, ipon o. Picture nyo na po. Magayon ba siya o. Napapaikot kayo no. Ayan. Hello. Erik mo. Ay, di. Malayan signal no. From Houston. Malayan signal no. Ayan, pawara-wara. Sa tawa. Ha? Opo. Tsaka pag Manim na. No. Grabing balo na no. Naging si Polo yan. Ay. Oh. Dakulo no. Dapat labi ka mo rin. Dakulo na. Grabing balon mi. Pasapay ako naman. Pasapat na lang ako. Nawalat kami. Oh. Ano yung nagpasabat kanin ako? Leah! Leah! Tapos po na batch coordinators and representatives, mag-meet po kita hindi po successful para po sa election sa administration po. Hindi po kitali po nire-resign na. Hindi na po kita kay bago ng officers ka PDCS
So, diyan po sa... Ini ay para kay classmate Dodoy. Ayan. O, sa masunod. O, kalkag. Nakaga ko na lang kay anuhan. Ayan. O, Susan, sa'yo mo yan. O, wala, ini kay Susan ini. O, Susan, ayan, sa'yo mo yan. O, next year, dapat mapuno na kita dyan, ha? O, kasi pa, sisa pa. O, Digdio, sa kuya Digdio. O. Bobo, kukuhaan mo Digdio. Nakarecord na sa kuya da ini, ho. Okay. Ano pindot kayo ni? Dahil no, nakapindot na yan. Okay na? Okay, Peter ini. Ini kay Peter ini. Oh. ito na. O, so kay Paul. Oh, Yun, ano napareho na yan. Kanina kang kay Paul yan. O, dua pa ka, Peter and Paul. Iyo. Sige. Wala, sige. Peter and Paul, dua. Ay, so kay Mary. Ayan na, pangurusan tao. Sa next year, magilihan kita. Very good. O, next. Oh, para kay ano? Kay sa Duman. Sa kuya. O. Malayo sa pili. Malayo ang ito, agaro ba? Halang kawan na tulos yan. Mo lang yan. Oh, matibay, matibay. Oo. Okay, very good. O, next year ha. Balikan tayo yan. Tama, balik na lang gan. Ini, kay Bubo, sa may bunga na. Bahala na. Baka okay na yun. Okay, Vilma yan o. O, Vilma Santos. Ayan, o, Vilma. Doy, ako doon sa masunod. Ayun sa may Okay, next. kutito. Okay, Ninita o. Ayun sa may kutito. Doon mabuhay. Leah, masay ka? Oh. Oh, sige, o yan. Gari Oh, hababawon kay pin. Padak. Katipid. Matong ba yan? O yan o. O may gapo na yun eh. Very good. Okay, sa ito naman. O yan, kay Pininita niyo. Dari ano? Okay, Tessie niyo. Okay, very good. Yung kudaan sundan, bibi. Tagari. Tumbay na eh. Para ba ulo? Kararong mo lang matong ba yan? Ha? Okay, good. O sige, okay, tama na yun eh. Ano eh, para kay Nelson. Oh, naka-record ka hoy. Naka-record ka. Ano? Sige, travel ka mo, travel. Ano na? Ano kay ma'am, kay tata oh. Oh, tata, sa'yo mo yan. Dito may tabla na tulos. Tibay oh. Very good oh. Kudan ini diretso. Very good yan ah. Eh, sa'yo mo Nidi? Pararungon pa nidi. Oh, Nidi, very good. Ayos yan. Pararungon pa. Ayos yan, may kahoy na kaagad ah. May kudan. Very good ah, may kudan na tulos ah. Kaya palang gusto rin dito may kudal na. Oh, hain ka mo niyan. Tatabil mo. Oh, yan oh, kay Didi yan ah. Next, kasi naman. Kanito kay Bobo. Oh, Bobo. Kantahin ha para magtalubo yan. Orasyonin na iyan. Orasyon na muna para magtalubo. Para pahaluin pa yan. Okay, kasi na Digdio. Oh, may saro pa digdi na. May sarap pa Digdio. Kailang itarano. Ah, Oh, Digdio pa Digdio. Leah, sa'yo mo. Leah, oh. Siya ta. Duman na oh. Leah, sa'yo mo na yun Digdio. Tapos video ang taka ho. Sige na baya. Oh, yan oh. Yan, kunyari. Kay Leah. Bakong kunyari sa imo na yan. Kay Bubo yan. Sa bago. Sa imo na yan. Kunin na sa kay Bubo. Oh. Tinapos na oh. Oh, yun na. Yun na. Yan, may makahoy na pala. Very good oh. parang ito kayo may udo lang ha.
Okay, very good. Ayos. Ano, Nelson? Ayan, ubusan na dyan, son. Ayan, may soro pa doon, oh. Oh, very good. Replanting. Hindi tapos. Next year, dapat may link tayo, ha? Oh, ayan. Very good. Ini ang tinampong binigyo sa Elementary Central School sa side. Very good. Ayun pahabol digdi. Ano kay Leah na hindi talaga. Leah, siguro sa imo na yan ha. Ako ang sa kuya. Ano yung signal eh? Okay, very good. O, ayos na yan. Okay.
naman yun. Happy birthday, so. So, happy birthday. Hello po. Thank you po. Dami ko bisita. Naguguluhan siya. Sabi niya, hayaan na siya. Ayan o. Happy birthday po. Ay, Jesus. Happy fiesta. Happy fiesta, Brad. Happy fiesta. Ano yan? Happy fiesta. Happy fiesta. Hello. Peter, ay, happy fiesta. Happy fiesta. Peter, paano mag-ano ako ng garment? Yung sister mo. Oh, yun, yun. Kaya kinuha ko ng... Okay, pinag daw. Ready, 1, 2. Oh, doble ang kuha ito, ha? Ibibigta ko na lang ng mura yun. Dahil, Manilo din. Natari ka mo nagkakaon. Oh, happy fiesta. Happy birthday mo isa. Sa gubat man. Wow, oh, good. Oh, ayos. mga tita ni Raring. Thank you sa bisita. Sister naman. Oh. Baile. Tuloy mo pa. Mga baile pa. Remove pa mga baile. Sa paso sa baile. Pag-pray mo pa kami. That's good. Kung magagawin kayo ko, pagkama na. Pero ba na isang nag-agad pa diba? Paano ko lang hindi na. Happy birthday, fiesta! Malaton. Oh, ayos ah. Wow, sino to? Sino to? Oh, Manoy, happy birthday, happy fiesta. San Lorenzo. Mama, tayo na lang pagkatayo daw. Mga pauna ako. Oh, happy birthday. Grabe ang sumunod. Bago. Oh, marita tayo. Happy fiesta. Hello, happy fiesta. Tulog na. Tulog na. Happy fiesta po. Fiesta. Happy fiesta ho. Tigo mo yun. Mara na, kauna. Apa yun? Hari ka duman? Oh, anyway, happy fiesta. Hello, happy fiesta. Happy fiesta po. Happy fiesta. Ayan. Happy fiesta. Kuya, happy fiesta. Good. Nakatagay na dyan. Very good. Oh, happy fiesta. Oh, Leah. Ano yung happy fiesta? Hindi, kau na. Sige lang, ikaw mag-aaral mo ka rito. Very good. Sige lang. Ay, hello, happy fiesta. O, tagay. Sige lang ka mo dyan, ate, ha? Happy fiesta. Happy Fiesta po! Oh, very good. Oh, yan. Happy fiesta. Kaya na kayo, ha? Sige lang. Auntie! Juice haba. Po? Juice. Hindi, sa timpla ng juice. Ayun ha. Okay, stop. Ito gusto ni... Jimel, anong gusto mo? Ano yung gusto mo ito? Ito? Kaya ba may Saudi Arabia? And I will give you all my life. I'm here precious to me. You think that I don't ever mean a single word I say. It's only yours and all I had to take you away.
Happy Fiesta. Uncle, for La, la, evening, la, ano la, naman. la, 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 Nabigay la. lang tayo ng tinao ng ganun madami. Oh. Ayun. Liwanag. We don't regret, don't go para mí. Just want to forget. Why build a dream? Just kind of country, so we're strong, reach the stars now, walk away. Happy New Year! To forget the Mona Lisa, it will take I know. And my care and your love, and we will need the glow of gold that breaks the sky above. To try and paint a portrait of my love. Oh, free as the wind blows, as free as the grass grows, all free to follow your heart. Set free where no one's defined. You're free as an open tide, so there's no need to hide. We were fools. You are? Okay, baby. Joey, Joey. We said Aking brother. hello. Say hi naman. Happy Fiesta. Malabyaw mo, no? Iyo, natawag ko. Suddenly we can see we are wrong. Sige, malabyaw. All of a sudden, this was yours and mine. All of a sudden, what it tastes like wine. Now every moment there are songs to sing. All of a sudden, everything. All of a sudden, this was yours and mine. All of a sudden, water tastes like wine. Now every moment there are songs to sing. All of a sudden, everything. La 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 la. Tapos na pala. La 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 la. Talking to someone. No one forever. Yeah. Each time we make love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be. To you I pray. Dono! Ronald! Hear what I'm saying. No! They said to my heart.
Pako! For me, just me. And never leave me lonely. Tell me you love me lonely. And that you... Ano, pako na Panginoon, ipaso sa Panginoon. Ang kay Ronald. Me. Galing ah, atsik pa. Bridge po yan. Mandawi Bridge po. Second bridge kasi sobrang, Sa kabila naman doon, sa kabila. kasi sobrang traffic mo na gumawa ng second bridge. Oo, maganda naman. Meron na pong ongoing third bridge. Oo, para Sa namang kabila ano. naman. Congested na kasi. Yeah. Come to Cebu traffic. Ay, hindi naman pala. Okay lang yan, pare-parehas naman. Kahit sa Manila, traffic. Mas matindi rin sa Manila eh. So, hindi siya good. Hindi na dispensa yung Welcome to Surigao Garden. Alright? Yun. Alright, welcome. temple of Leah. Leah Salonga. Ay, Salonga. Leah pala. Yeah, temple of Leah. Wow. Yan si Leah. Tatlong Maria. Ma. Ma. Wow. Yan ang temple ni Leah. Ito na si mama ni Leah. Ayan, maganda dyan, ma. Video. Dito kami sa Simala. Simala. Anong church to? Video yan, ha? Sige, lakad ka. Wow. Kaluhian o dagitan sa Diyos na magkagagahong sa tanan o pasayloon sa akong mga sala. Lalo sa kinaniya sa kinabuhi kita. Atong gitawag ang nawa, pagkalian sa pagtipinyan,
Video na, kinukuha na kita. Uway, uway, uway. Hi. Payong. Ang payong. Hindi naman mainit ang kapayong. Another video. Wow. Ganda. Ano yan? Picture or video? Video to, sige. Hindi ko tuloy makita ang mukha mo kasi nakapayong ka eh. Mainit naman talaga, Papa. Oo. Hindi, natatakpan ng araw. Ng payong. Oh. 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 Alright, here we go. Chocolate Hills. Okay na. Yeah. Have fun in Cebu. Bohol pala. Bohol, Chocolate Hills. At saka yung mood naman, sila yung shortest lifespan sa Indonesia. Lagay mo ng butterfly na to. So yung nasa pinggan, ma'am, sir, secondary food nila yan. It's a honey and water. Honey. Ah, dito sila kumakain. Diyan sila. Instead of flower. Pero yung Wow. Wow. What are you doing here? Hoy. Sa ilalim ng araw. For what? We paid for Louis Vuitton bag. Hello. What's your name? What's your name? sir, Uy. yung dahon. Ito naman, talaga naman. Grabe, kinakabahan na nga ako eh. Gusto nila yung senior, ma'am. Alam mo kung bakit? Malambot na? Hindi. Daming pensyon. Woo! Hello, what's your name? Ay, ayokong umawag sa'yo. Hindi pa ako, sir. Parang ahas lang yan. Anak ko, Ma'am, touch mo. Parang ahas lang. Sa bulwagan ng Maynila, KKK. Sa wakas, nakita ko rin ng actual to. I used to watch this one in YouTube. Hey, thank you. Thank you, Mayor Isco, for making this play. Beautiful. Alright, naman, we used to work there with Paul. That was from 1978 to 84. Woo! 83, 84, something like that.
There you go, ma. Sama ka naman dyan, oh. Ayan, ang tabi niyan. Dito ako sa KKK ulit. Alright, thank you. And have a nice day. Ayan. Paul, ito ang Metropolitan Theater. Oo, dapat inaalis na Yan. ano. Ay, malapit na alisin niya, no? Ayan, Metropolitan Theater. Dito, diyan, sa likod yan. Dito kami nagpa-practice ng araw. Itong building nito, no, yan. Diyan kami nagpa-practice ng araw. Wala na, oh. Ito, oh. Wala na to, oh. Ano na yan eh? Tawag dyan, local parking yan eh. Ayan, oh. Dito kami ng araw, oh. Wala na. Ang praktisan mo niya ng ano. Hi! Lolo! Thank you! Don, Ja! Ayan. We're here, Mom! Mom, say hi! Hi! We're here in Manila, your City Hall. Again, sa my KKK. So beautiful, so clean also. Alright, have a nice day. Ayan na, UDM na rito. Sino Reggie dito? Mabay dyan. Wow. Galing. Yan ang kinita natin na Yung KKK sa kabila. Okay. So we're now here in Quezon Bridge, crossing Quezon Bridge. Bon, linis na ng ano. Ay, hindi pala. Ikaw pala. Ayan. Dadang kami ng kahit ito, Plaza nito, Miranda. no, kahit aron ko, no, dyan mayroon. Plaza Miranda. Plaza Miranda, Quiapo nga sa kaliwa. Welcome to Quiapo. Ayan, doon sa bandang kaliwa. Madadaanan mo yung ang FD. Pupuntahan. Oo, madadaanan natin yung Pupuntahan mo yan kung gaano ka-traffic yan. Tama yung ano. Binita. Ayan. Yan ang Quiapo Church sa kapilang kaliwa. Yan ang Quiapo Church. Kuha mo lang ng video, ay ng picture dyan, no? Ayan. Oh, yan, no? Yan ang Quiapo Church, yan. Yep. Yan ang traffic sa Maynila. Hindi na masyado, it's not bad. Right? Yan ang Sa Quiapo mo linggo Church. ngayon ha. Paano pa yung Lunes hanggang Biyernes dyan? Oo, bumper to, bumper talaga yan. Oo. Ayan. Yun ang gala, ma. Ayan yung gala. Yan, Q Mall. Mall. Yun ang dala. Gala Theater yan. Gala Theater yan. Sa kabila, yun ang FIO. Tumatawid lang kami ganipol, oh. There you go. Isitan to, ikatabi. Pag Yeah. kumanan ka doon, Moraita. No? Oo, Moraita. Ayan, sa bandang taas yan, sa bandang kanan. Ayan ang FIO yan. Far Eastern University, oh. Yes, oh. Yan, oh. Yan ang Far Eastern University. Yan ang ano eh. Yep. Tapos makana na, papunta ng Moraita, oh. Moraita, Quezon City na yan. Ito, Bulumentry tayo. Espanya yun eh. We're here in Dapitan. Sa Blumentritt, ayan, oh. Ang linis. Wala nang traffic ngayon. So nice. Thank you, Mayor Isko. Talaga namang hulog ka ng langit. Ito. Subscribe ka. Oo, siyempre, ipopost ko to. Para na sa ating mayor na nagpapakahirap. Mamaya tawagan ka ng Isko. Sabi, we love you, Isko. Minsan sa cemetery dyan, Kuya Ronald. Hindi ba nag-check? Yeah, para sa gustong bumisita rito sa Dapitan, sa Blumentritt, masasabi po namin na very clear ang area, wala na masyadong traffic. Ayan, nakikita nyo naman po yan. Yung tricycle, talaga namang hirap na hirap. Baka pag nag-retired na si Agil. So nasa rito na kami. We're going towards sa Tutuban. Papunta na ng Divisoria. Ayan, Tutuban yun. Yung station ng... Di ba, kinuha yung station na papunta Bicol? Muling inaag ko yan, no? Yeah, yung train niya. Dito sa may Tutuban. Dito kami nung araw, nung maliit pa kami ni Paul. Pagsakay ng train, di ba? Yan, mga ginagamit nila ng mga badyaw. Ginagamit nila ng mga bata. Ano po kami sa Divisoria, duwag-duwag, oh. Ang traffic sa kabila, huwag na tayo duman dyan, no? Hindi na tayo pupunta ng Divisoria. Sino yan? Labas na tayo ng ano, ng... China, ano ba yung Hindi. yung isa? Ito kasi pag dinire-diretso mo to, labas na to ng pier. Ito yung tutuban. So itong Divisoria, Tutuban sa kanan. Tutuban na Oh, sa kanan. Tawid din natin. So ayan, medyo sa kabila. Ito yung pinakadulo na 168. Oh, Ito yung 168. Yan yung pinupunta namin. 2 ng tila. It's not bad. Ako sa una, ito, aircon na to eh. Maakyat sa dito, di ba? Pure gold. Yan o, dati dito, ang dami dito eh. Mahirap ang Ito ang Divisoria. So medyo
hindi masyado Dati wala malinis yan ngayon eh. kasi Sakto wala eh. Cisco eh. Pag dumating Cisco dyan, patay kayo. Nagpapahinga eh. Sunday. Ayan. Pero maluwag na rin. Ano yung pula talagang U-turn dito? Sarap si Ayan. pahay na naman to ah. We're here in Divisoria. Ayan, Hindi, meron pa rin nandiyan pa rin sila, mga vendor dito sa side. Pero it's not bad. Yeah, siyempre hanap Dati ko kasi yan yung eh. mga yan dito nila nilalagay sa Nasa gitna, daan. kasi nasa gitna sila. Ito mismo talaga yung island na yan. Isa Hindi lang mo ang nakakadaan makikita. dito, dalawang sasakyan. At least kahit pa paano moving naman yung mga sasakyan eh. Isang Okay na sasakyan, rin. isang Thank you, ano, Mayor Isko, for doing your Sana great para job. ma-maintain ito may nagbabantay talaga. ganun talaga sana. Mall ng Meron dyan, 168 meron sa kabila parking area sa 999. Tabo. Doon tayo sa Ano? Bila ng mga caution dito eh. Bakit kinos na pala yung kero? Klase ah. Yun ang kutso na palitan doon sa Pretoria sa mga tao. Provided ng lungsod ng Maynila na e-bike, electronic bike. Electronic company. anong tawag mo dyan? Habal-habal. Ayun, tuktok. Yan ang tuktok doon sa kabila. Yan ang tuktok. Yan ang tuktok doon. Habal-habal. Ito naman habal-habal. Very good. So, dito pa rin kami sa Divisoria. We're enjoying the traffic. So far, so good. Yan yun, dami na nakapark. Pag maaga tayo, Ayan. siguro mas malaki makapark. Problema pa rin dito. Yan, medyo nahihirapan kami doon kasi yung right of way ng sasakyan ginagamit ng mga tao dahil yung daanan naman ng mga tao yan occupied ng mga vendors. So, parking na motor. Huwag kayong mag-alala, pararating ko yung Mayor Isko to para malinisan to. Okay? Thank you. Action, Mayor. Okay, we're here in Lucky Chinatown. Ito naman tayo, diretso tayo sa ano. Parking lot na. Naku, full parking dit. Full parking ba yan? Nakalagay. American. No choice. Full parking. Masugin pa rin natin. Gusto nyo pumasok. Mabawasan niya kahit pa paano. There you go. So, dito kami sa Lucky Charm. Ma, dito tayo ha. Dito tayo magdi-date. We're inside the building of China. Lucky. Saan ba? Hindi, meron na ata ito, di ba? Matagal na ba ito? Ford Kasi naisip ko. At BGC. at BGC. Ayan, Bonifacio Global. Ayan. May hidden charges daw yan. Kala mo. Hindi nila sinasabi yan eh hanggang hindi ka pa nag-start. Kel, yung mo Kel, uso Kel, yun ang kunin mo Kel. Ano ito? Ayun Kel, ito Kel natin sa kabila. Ayun o. Yan ang uso dito ngayon. Parang sa Amerika na. Meron yan sa Amerika. Ganyan-ganyan sila Yan. yung auntie. Babayaran mo yung auntie, yung online mo siya babayaran. dito, Oo, Shangri-La pinakamataas. kahit saan mo kunin yan. Sa Austin ganyan mga estudyante. Oo, hindi nagagamit ng iba hanggat hindi Yan, oh. ikaw. Hindi na siya. Kaya na, hindi meron na din, sila ayun, ayun. yung sasakyan nila. Oh, yung mga estudyante. Tapos pagtapos na iwan na kahit saan. Opo. Talaga, eh? Oo, napanood yan sa mga vlog din. Yeah. Galing pala din. Kasi may ano sila, may app. So we're here in BGC. Saan pumupunta Kahit yun? saan mo Okay. yan iwanan, pag may Ayan, to EDSA with the C5 passing to the right. tayo kasi mahilig din Yep. Oo, para last day. Galing ha. Kahit mahal, bibili sila kasi yan branded. Pagpasok mo, may Starbucks, merong ano. St. Luke's ng BGC. Ang parking dyan nakapasok kung makapasok ka, basement 6. Cool. Ang parking The hanggang flats. basement 6. Kaliwa kami yan ang medical. Isipin mo na lang kung gaano ka ano. Papunta na Kaya ito ang ng mga angkas Bendia. dito, panalo ang angkas dito no eh. Naman, Hindi, wala yan- baliwala na yan eh. Bili yakap sa driver. Hindi, ang merong, ang best nila, merong hawakan. Yung best sa ng likod driver, ang hawak kaya may handle na pwede kang Hindi na humawak. hawakan nila. O kaya may strap na pwedeng Kaya ikabit sa papunta sa kabila, Makati yun. ito, Bendia. Bendia. Ito Dito naman, tayo sa EDSA. ilalim. O kasi kakaliwa tayo. Kasi Sa EDSA, correct. Bawa tayo ng ano eh. Oo. Ako ingit na ingit dyan si Paul sa iyo. Oh Paul, paano yan? Kasama ka rin dito ngayon.
Kasama yan, nandito sa telepono ko, nagkausap kami. Yan ba? Hindi, kakariwa tayo sa EDSA. Malaking bagay yan, no? Thank. There you go. Yan. Kasi Ayala. ito, nakita mo, wala nang Kaliwa, puntang Makati, kanan, puntang Cubao. di ba sa labas sa labas. Ayan ang EDSA. Pero para bakit pinipenta, ay hindi pinipenta nila sa ibang tao para lang babawi nila yung mga O kaya pinas... Sa Bicutan. Yep, hindi. Anong oras tayo malis sa kwan? Yeah. 5:40. 6:20. Dito kami sa Bulacan po. Oh, may signal na. Coming 41 kilometers before exit. Going to San Fernando. Normally, Yan yung ano, T. May stadium na, Philippine Sports Stadium, oh. Philippine Sports Stadium. Wow. dito na pala sa Bulacan. Yan, Galing. Auntie, yan na yung ano, T, yan yung tawag nito, yan yung dyan gaganapin yung ano, yung Olympic ngayong this year. Diyan nila ano, gaganapin. Kaya nga pinatatapos ng maaga yan. Laki niyan kahit. Kasi kagandahan na dito na sa highway. Opo. Kaya madaling pumunta ron. It's good. Advertisement dito. Ano yan? Sa lag na. Piling nun ha. SM sa ano to, sa Manawi. Kaya nandito na kami sa Pulilan and we're running 160 kilometers per hour. Diba? Tanda na. Pumasok na? Yep. Yung doon sa man, itutok mo doon sa sa mga bandang kaliwa. Mamaya, hindi pa nakita eh. Aba, maulan ang akit natin ah. Dito na kami sa... hindi maulan yan. Patitigilin natin yan. Yan no, ganda sa kaliwa nun. No? Doon kami pupunta mamaya sa Mount Saman. Yung bundok na yan. Pupuntahan namin yan. Hindi ka akit tayo dyan. Oo. Hindi talaga akitin tayo. Yan ang pupuntahan talaga natin. Lamig dyan. Malamig dyan, oh. Kaya pala nag-jacket ka ng maong, ha? Galing, ha? Na-anticipate mo, ha? Ayun. Ayan, ha? Punta na kami ng Mount Samat po. Mga Ka-vloggers niya, no? Mga ka-vloggers niya, no? Is going to Mount Samat now. 180 chords. Grabe, 180. Dami nun, ha? Ito na ho kami. Ayan. Paakyat na ho Diba? kami at medyo maulan-ulan. Buti Mabasa-basa. lang, basa lang, pero huwag natin paulanin yan. May araw na yan, no? Siguro kanina umulan dito. Hindi lang din kasi mountain. Maano talaga no. Yup. Sigsag talaga ito eh. Ito na yung zipline nila oh. Wow. Ano, supply tayo? 2 kilometers. Parang bihira lang may umikot-ikot. Mamaya, marami na mamaya. Ano, Ito na kami. Zico. Zico na mga Okay, supply. nagdi-drip na ho. Nagdi-drip na ho kami. Ito na ho kami. Bakit dami yung pabata sa bakit yan pa? Oh my God, what happened to you, my dear? Oh, doggy-doggy. Nasa lubong tayo ng doggy-doggy ah. Parang andun talaga sa ano. Grabe! Sarap. Sarap! Siko talaga. Ito kang manag to, punta Bicol to ha. Wala, sige. Kami. Sige. Oh! Umiikot na yung camera. Ano nangyayari? Ano sige? Nawawala. Uy!
Pati sila Gagalaw sa eh. saan? Umiikot yung daliri eh. Grabe yun ah. Eto kami, umiikot na kami. Bababa na. Hindi, pakyut pa ng pakyut to eh. Hanggang tuktok tayo eh. Aha. Okay, ba't doon ang ginawa niya? Grabe. Grabe yun. Wow. Pinudrip pa ni Angel. Pati yung camera kumiikot. Ay, wag kumiikot. Sabi ni camera, saan mo pumunta to? Paiyagin ko sana, kaya lang. Wow, nakabike lang siya oh. Yung pababa okay, pero yung pakyat, matindi yun. Matindi yun. Ayan na. Welcome to Mount Samat. Galing oh. Andito na tayo. Ayun na, may agila na ako nakikita. Doon ko na lang tawagin sila Paul sa tuktok. Paul, nasaan na kayo? Wala lang kami dito. Ano kami rito? Sa mo vlog to kami sa hello po. Sa mo. Pag ka nang kuhanan mo sila. Ano? Ipakan mo natin. Hi. Sa mo. Hi! From Hello! Texas! Say hello! Hello po. Ayan, ganun doon. Ay, Nagbablog ka lang. Usapin mo natin. Bakit sila kayang Bayaang humalik ang simay ng hangin. Bayaang sa huling masaya't awitin ng darapong ibon sa kurus ng libing ang buhay payapang ikinaaliw. Bayaang ang araw na lubhang maninas, pauwi ng ulan, gawing pawang ulan. Maging Panginuring sa langit umakyat at ang aking daing ay mapakilangkap. Bayaang ang aking maagang pagpanaw, itangis ng isang lubos na nagmamahal. Kung may umalala sa akin ng dasal, ako'y iyos sanang idalangin mo. Idalangin mo rin ang di nagkapalad na nangamatay na't yaong nagdahirap sa daming pasakit at ang lumalangap naming mga ina ng luhang masakit. Idalangin 10 ng bawat ulila at nangapipilit na tigib ng dusa. Idalangin mo rin ikay matubos na sa pagkaaping lalong binabata. Kung nababalot na ang mga libingan ng sapot na itim ng gabing mapanglaw at wala ng tanod kundi pawang patay, uwang gambalain ang katahimikan. Pagpitaganan mo ang hiwagang lihim at mapapakinggan ang tinig marahil ng isang salteryo, ito ay ako rin inaawitan ka ng aking pagkilo. Kung ang libingan ko'y limot na ng magla, ay wala ng krus at bato magkanda, sa nangagbubukid ay paubayang bungkalit isabog ang natibong lupa. Dadaan tayo ng mga siko. natakpan yung cross ng ulap. Mag-vlog ka lo, magsalita ka. Magsalita ka lang. Sabi mo, dito na kami sa Samat ni Mom. Nasa Baguio na ako kami. Ay, Baguio ba to? Ay, Mount Samat pala. Bayan, sigsag eh. Mano kami eh. Yeah. Opya! Nag-360 yung camera ko! Kaya kasi napipindot mo to. Grabe ka. Vlogger! Huwag kang umikot! Ano ka ba? Hilong-hilo sa'yo yung manonood ah. Sabi, ano na ba nangyayari dito? Galing na tricycle na yun, no? Ang bilis niya, hindi ko makabuta, no? Ayun. May sakay pa ng mga bata yun, ha? Kuha na mo nun, buksan mo. Hello po! Ba't ang tulin nyo? Sabi mo, ba't ang tulin nyo? Ano ka? For stroke! Kaya pala eh. Kuha nyo. Oh? Oo. Primera. Bago pa yung uniform niya. Paano mo tayo na siko na nito? Dito na pala tayo, Kel eh. Dito na pala tayo.
Ito na pala yun eh. Ano mo Ito na ba yun? Ayan, masamat ko. Ano mo yun? Mount Samat yan ah. Ito na po kami. Nasa Dito Mount na po kami sa Samat. Mount Samat National Shrine. National Shrine po. Ano kasama nila yung naglalakad? Ay sir, good morning. Good morning. Sir, Apat. apat may entrance po tayo, 31, sasakyan 4. Saan magbabayad? Dito na? Ako, 160 lang. Tata po. Parang hinugod yung mga kinain ko. Grabe yung... grabe yung pain oh. Okay, nagbabayad na ako kami. Going to entrance. Ito na po yung pinaka-entrance sir sa elevator, museum, wala na kayo. Thank you po. May elevator pala, gumagana. Mawa ka dito Salamat mo. po. Salamat po. Daghang salamat. Sinong kaso na? Kasama po kayo madam? Cross. Saan yung cross? Ito kayo. Museo de Cruz. Dito ba? Apo. In 600 meters, you will arrive at your destination. Kamulan? Parang ano si Uncle Kailan ah. yan? May elevator siya, ang paakit na. May elevator doon. Ganun na. Pakakit kami, maghintay pa. Sa pinakatugtog tayo ma. Galing, galing. Pwede drone dito, Kel. Pwede drone dito. Pwede drone dito. Pwede. Welcome to Mount Samat. Yan ang siko! Grabe ah. Galing lo, nakuha natin ng video lahat yun ah. Naniniko. Op. Nag-automatic. Mahawak ka ba? Mahawak! Una kasi ang kala ko nag-drive. Mahawak! Ito na. Andito na kayo. Oh, mati ka. Ayun, nakita na yun. Hello po! Yan, dito tayo pumarada na. Ibig sabihin kayo noon ang Dito kami oh. Dito rin dahil namin no? Wow. Okay, very good. Thank you Lord. We are safe. Alright. Hindi mo kaya si mama? Okay na nun. Sama. Yay. At last, we made it. Dito na kami sa Mount We Samat. made it. Yep. Hi Lon. Aakyat po. Sa Mount Samat. Aakyat. Wow, akit kami. We're going to elevator para makapunta kami doon sa tuktok yon doon sa taas. Mount Samat sa pinakatuktok ng cruise. Kaya ayan. Don, say hi. Don. Good. Thank you. 25, 28, 27 floor. Roof deck. 28 floor. Yan ang cruise. Talaga naman ang taas. Wow! Okay, 7-Eleven. Gusto niyo Uncle 7-Eleven or ano? Yun na lang. Wala Wala akong makakainin dyan. Hotdog lang tsaka ano. Pero Rodonda, puntang Batak at saka puntang Murong. Murong. Di ba Batak tayo? O Murong tayo? Hindi, Murong pa lang kakal, no? Murong din. Correct, yeah. Murong. Kasi pag nagpakakaan laki ng bata! Diyos ka po, wala pang harang! Dito
Dito na kami sa Bagak, Bataan. At ang mga tricycle driver dito ay sa babae yun. Saan tayo hinikot dito na? Dito pa, doon pa, Ken. Doon pa. Yan o, Las Casas o. Pero mag-Dutch muna tayo. Ito, kainan to oh. Ito oh. Saan? Yan, restaurant ito. Yan. Yan, Las Casas o. Dito na pala. Ito, Pasukan. Kel. Dito na, Kel. Yan ang pasukan. Kaya muna tayo rito. Kami sa Bagak, Bataan. Kaya muna kami rito sa Apong Urang. At yan ang entrance ng Las Casas Filipino de Azucar. Papunta doon sa kaliwa. Yan. Okay. Yung kakainan dito. So, wow, nice. Very good. Ano pong order nila? Yun, mag-order na kami. No smoking. Wow, ang ganda ng aming... Ay. Oh, tawa, tawa. Smile. Yeah, Picture. punasan daw muna. Diyan muna kayo. Ayaw nga pala. Oh, Lon, okay ka lang, Lon? Ako napalo yung aming driver. Basta, ano po, mga... magluluto po kayo ng aming kakainin. Yes po, sir. Yeah, very good. Ayan. Ito ang aming restaurant dito ng pagkakainan. Ma'am, ano pong order niyo po? Marami. Marami. We will cook for you. Very good. Video na kayo. Ito ang aming orderan ng pagkain. At ito po ang magluluto. Ay, hindi po ito yan. Wala, anong order mo? Lechon daw. Apong Orang ang pangalan ng Panalo ka na restaurant. naman, Han. Mama, anong order niyo po? Paborito mo na naman. Ayun po, Oh. isa pong B1. Ganda ng aming cottage. So. Ano pa? Ano pang special? Yun nga po, bulalo. Ngayon po kasi may specialty po kami binako. Diba? Kaya Tubig lang. ilang rice po? Butter of water. Igisa kami then with 2 extra rice. Bali, six Wow, may extra rice pa kami. We're now in Las Casas. Malapit pa punta pa lang. Pwede na yan, di ba? Very Order good. natin. Very good. Simple lang pero masarap yun. Native lang. Yan. So, tapos lang namin kumain. That's good. Good lunch. So, after, we're heading now to Las Casas. Yun. Las Casas, Filipinas de Azucar. Akusar pala, hindi Azucar, Akusar. Focus natin. There you go. So, Las Casas, Filipinas de Akusar. Welcome. Sa simbahan, St. Joseph. Rizal. Dr. Jose Rizal, the national hero of the Philippines, is not only admired to his cell in Fort Santiago, where he spent his last 24 hours right after the conviction. At 6 a.m. of December 29, 1896, Captain Rafael Dominguez read Jose Rizal's death sentence and declared that he will be shot at 7 a.m. of the next day in Bagong Bayan. At 8 p.m. of the same day, Jose Rizal had his last supper and informed Captain Dominguez that he had forgiven his enemies, including the military judges that condemned him to die. He heard a mass at 3 in the morning of December 30, 1896, at confession. Perla del mar de oriente, nuestro perdido Edén. A darte voy alegre la triste mustia vida. Y fuera más brillante, más fresca, más florida, también por ti la diera por tu bien. Sa sandaling buhay maalap kong nais, ang kagalingan mo't ang paiwang sulit ng kaluluwa kong gaya.
Mauwi sa wala nang pinanggalingan, ay makalat mo ng parang kapunan ng iyong alamok sa lupang kulungan. Sa gayoy wala nang aliman sa akin. Tumalimot mo at aking lilibutin. Ang mapawid mo kaparangan hangin at ako sa iyo'y magiging taligid. Bango, tinig, higit, awit na masaya. Liwanag at kulay na lugod ng mata ko ulit-ulitin sa tuwid-tuwid. At mayayaw na sa bayang payapa na walang alimit ko ng mga taang. Tuwigin na tayong paniniwala at ang naghahanap. Diyos na dakila. Paalaman na, magulang, kapatid. Bahagi ng puso't unang nakamit. Magpasalamat ang aking patalis sa buhay na ito lagi ng ligaya. Paalam na Leah, tanging kaulayan. Nag-ibang lupay na akong natuwaan. Paalam sa inyo, mga minamahal. Mamatay, ay ganap, nakatahibigan. Rizal was told to stand in the grassy lawn between two lampposts in the Bataan Lion Fury, looking towards the Manila Bay. He requested the firing squad commander to shoot him facing the firing squad, but was ordered to turn his back against a squad of Filipino soldiers of the Spanish Army. A backup force of regular Spanish Army troops were on standby to shoot the executioners should they fail to obey the orders of the commander. Prepare! Apunte! Pero! Jose Rizal's execution was carried out when the command fuego was burned, and Rizal made an effort to face the firing squad, but his bullet-riddled body turned to the right, his face directly to the morning sun. Rizal exactly died at 7:03 a.m. and his last words before he died were those said by Jesus Christ, which means, it is finished. Bulacan, Batangas, Laguna. Kasama din ang Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija at Manila. Ito ang kwento sa likod ng disenyo at paglikha ng ating watawat. Ang simbolo ng Pilipinas. Ngayong 12 ng Hulyo, 1878, sa bayan ng Cavite Viejo, Taguigan ng Cavite. Ako, si Don Ambrosio Rianzares Bautista, Auditor de Guerra at Sadyang Komisyonado na inilalaga upang
tayong mga nagkakatipon, nagsilagda sa sinumpaang ito ay pinahayag natin ngayon at pinasisilayaan sa ngalan ng buong Pilipinas ang ating karapatang makapamuhay ng malaya at nagsasarili, hiwalay at kalas na kalas sa kapangyarihan ng Espanya. At ngayon, nasa harap ninyo ang watawat na iwawagayway sa harap nitong kapulungan at nanunumpa tayong lahat ng buong taimtim na ito'y mamahalin at ipagtatanggol hanggang sa kahuli-hulihang patak ng ating mga dugo. Mga mahal kong kababayan, tayo magsitayo, ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib at sabay-sabay natin awitin ang pambayang awit ng Pilipinas. Okay tayo. Okay. Dali na namin to. Or... Bicutan. Bicutan. Sabi dito pala. Oh, lahat ng siliprat, mauna na. Nasaan si Nares? Nasaan si Nares? Dala na. Okay, tara, pasok. Sa sino, Noel? Ano, sa taas na? Hindi ko Ba, mga nag-for the boys na naman yung mga lalaki. Grabe, ang bilis ah. Okay, dito kami sa Giligas. Okay, unlimited price. Okay, good. Yeah, happy birthday. Marami pala ko August eh. Hindi nila tangobos. Dito tayo maraming August.
Oh, yung para sa September daw, para kay Cebu LV. Happy birthday, Happy LV. Happy birthday, happy birthday, happy princess. Happy birthday to you. Okay. Ang lalaki ah. Oy, bless you. Hi. Bless. Oh, Maloy. Nabulabog tayo ah. Uy, nandito na pala si Terence oh. Galing naman ah. Galing naman si Terence ah. Sikit, parang hindi naman ako. Galing ah. Uy, Lola Richard. Para si Kuya, Kuya. Tama-tama yung video ko. Tama-tama yung video. Oh, Scarlett, ito. Ito, Lola, Scarlett to. Scarlett, dito. Oh, Scarlett. Ito, Scarlett, bless. Ito, Lola. Ayun pa kay Peter. Dito pa. Dito, ayan. Wow. Oche, bless, sa luno, ikaw tapos na. Uy, galing naman ni Terence talaga, oh. Talaga naman si Lola talaga, oh. Grabe si Lola, oh. Ayan. Tama yung video ko. Ayaw kumambyo. Ayaw na kumambyo. Bless kayo ni Richard. Hindi pa naman dulo yan ah. Alam mo naman itong dalawang mga sekreto eh. Wala na. Siguro sa linis. Kasi pag inapakan may kumagana yung secondary. Tapos pag kinakira sa kumambyo, pag inapakan para sa kumambyo. Okay. Ayan, dalawang video to. Ayan, si Lola, nandun. Hi, Ted. Hi, Caleb. Madala ko kuya. Paul si kuya. Ang ganda ng ngiti niya. Hiling mo, ikaw di ka naghihiling. Ayaw, maganda. Say hi to Paul. Hi. Ayan. No. Manoy. Paul. Si Paul, yan. Naging nanonood. Si Melby. Ayan. 30 nga lang ako eh. 30. Ayan. Kaya ba? Say hi to Uncle Paul. Uncle LB, say hi. May bigote na talaga ah. Oh, hello. Grabe oh. Binata na talaga. Paul, mataba ka rin, sayo rin namin ba? Okay. Say hi to Uncle, Lolo. Hello po. Hello po. Auntie Uli. Ayan. Kay Sarah. Oh, Manoy.
Tama-tama na-recharge ko yun. Nag-alarma na naman. Hindi. Paul, itabi sabi ko niya ako yan. Kopiyan sa... Ay, si Paul, yan. Yan. Ang lang, sige ako kung ikipunto. Oh, pikir. Ano? Hindi ka pa rin yung baby, ayan. Ay, siyempre. Ang baby. Dami yung issue. Kay Bansi, Paul, kay Bansi, pare, hindi mo na kita. Ay, si Bansi. Hindi si Pare, si Franklin. Ay, Clinton na pala ngayon, Clinton. Oh, Lon, sino naman kung nag-hi ka agad ko eh. We're back! Hi, say hi. Hi, pala. Hi. Hi ka na, hi ka na. Sabi mo, aba, baliktad pala eh. Ayan, dapat ganyan para makita. Yan, say hi. Hi, auntie. Oh. Ayan, oh, lalaki na. Dalaga na. Oh. Lalaki na mga yun, no? Ayan. Ate, oh, yun, si Carmela yun, oh. Si Mervis, Carmela. Ayan. Hello! Oh, hinahanap ka natin. Oh, mwah. Joy. Hello! Hello. Oh, ate, Kela. Si Melvi, at saka si Paul, ayan. Oh, ate, oh. Mwah. Yan. Oh, di ka, sabi ni Melvi, di ka raw tumatanda. Same mo pa rin, oh. Ayan. Oh. Oh, nakasalam. Oh, may si ate may ikuha ng mata niya. May grado na rin, oh. Ayan. Eh, siyempre, tumatanda na tayo, kaya yan. Oh. Hi kay Amkit po, auntie. Ayan, si Terence, oh. Yan, oh. Nako, yan ako, oh. Oh, si Terence talaga. Parang gusto na maglakad, ah. Galing, ah. Oh, hello. Oh, no. Oh, Ronald. Ron. Siguro, no? Hindi pinapasya sa akin niya, oh. Oh. Ano, kain tayo? Ayan. Oh, tignan mo si Kuya. Guwapo, tinan mo. Ngiti ka, Kuya. Ngiti. Wow. Kala, nabungi yan eh. Tanggal sa ngipin. Manoy, ikaw naman, Manoy. Ayaw niya ako. Ayaw ko. Ayaw ko niya. Ayaw na, Manoy. Kaya si Manoy. Ayun. Wow, diba? Kay, dyan naman. Okay. Paul, anak ko niyan, anak ni Res. Yan. Ako. Anak ni Res. Uli, pero anak mo. Ha? Kasi. Sampu ba? Sampu, may sampu. Yes, ikaw doon, babayan. Oh, Chris. Ayan. Wow, si Prince, ah. Oh. King Clark. Tinanggal mo rin pala yung snap mo, no? Julius, hindi mo to kilala, oh. Kuya mo to, oh. Julius, pamangkin mo, pamangkin. Lawid ka ni Julius, oh.
Grabe ah, may kasunod si Prince. May kasunod si Prince. Ano ito eh. Yung buntis siya eh. Ayun lang. Ito yung itong nag-iisang anak. Oh, bless ang lolo. Ikaw ang magbaba. Dito na kayo ano? Dito na kayo an? Oh, Prince. Ha? Oh, yan. Yun na. Yan. Salamat. Yo, si Jesus. Grabe, si Puno naghihiling pa talaga kay palabas ah. Naghihiling pa sa video. Oh, kain. Oh, Julius, si Heto Gilpon. Hello po, Uncle. Ayan, ito. Tsaka yung Auntie LB. Hello po, Auntie. An, say hi to Uncle Paul. Ayan, Auntie. Oh, Prince, say hi. Friend kami niya sa Facebook, ha? Friend kami sa Facebook niya. Si Batman. Yeah, yan. Intiro kami, Mga intiro papa, kami. ano yung kami intiro mo niyan? Oh, May your rest Linda. in peace. Pati si Hil. Sa Halloween na panahon. Sige. Kami nakabisita mo ni Rayo. Tayo yan, lahat na yan, oh. Tinan mo, oh. Ayan, oh. Yan, mama, papa. Ayan ang lolo-lola nyo. Ayan, oh. Ayan. Grabe. Ako pa lang ni Manoy yan. Kay Manoy pa lang yan. Ayan, thank you Lord. Thank you so much Lord. Talaga naman. Talagang napakabait niyo po. Ayan, yan, kinukuhanan kayo. Ayan. Ayan. Ito, drone yan. Kunyari, drone lang ha. Drone yan. Wala, ayaw tayo pala pa rin dito. Bawal eh. Ayan, dito na lang lilipat. Ko, tuwan-tuwa si Mama Papa ngayon. Si Prince. Oh, Prince. Ayan mo lang. Naglabas ka. Oh, Prince. Ayun ka. Ayan oh, wow. Nakupad ka naman. Hindi lang. Ito ka na, Prince. Prince, ito ka na, Prince, oh. Prince. Oh. Prince. Konti mo si Scarlett, oh. Oh, representative ni Princess. Yes. Tayo, tabi tayo. King, Queen. Yan, lahat ng pizza nyo. Ayan, may aeroplano pa. Very good ah. Scarlett. Scarlett, ay dali. Say hi. Friends. Pasaway naman to. Talaga oh. Oh, say hi. Hi! Ako, yung bata ko yan. Hi mo, hi. Hi mo, huwag kang ganyan. Oh, mama, papa. Sabi mo, hi mo. Wow, thank you, my God. Thank you so much po. Oh, yan, Sin. Ronald. Next Ronald. Hey. Mami.
Nahihiya na ako. Sige, hi. Alos kompleto. Manoy. Wala lang si Manay Baby. Oh. Manay babies. Oh, yeah. Manay babies. Tatayo din yan. Mami! Mami!